Magandang buhay! Ngayon ay nasa pag-aaral tayo muli ng Filipino at nasa ikasiyam na baitang ang ating pag-aaralan ngayong umaga. Ang nilalaman ng ating pag-uusapan ay ang mga sumusunod. Meron tayong introduction, ano ang layunin ng ating pag-aaral, magkakaroon tayo ng pagbabalik-aral, ano ang mga katangian at sangkap ng nobela? Susuriin natin ang nobela na ating pag-uusapan at kung ano yung dapat na makuha natin sa pag-aaral ng nobelang ito. Ang pangkalahatang layunin ng pag-aaral sa ikasiyam na baitang sa Filipino ay ang dalawa. Una, Pamantayang pang nilalaman. Sa pamantayang pang nilalaman, nakasaad dito na naipamamalas ng mag-aaral ang pag-unawa sa mga akdang pampanitikan ng Timog Silangang Asya. Sa makatwid, inaasahan na ang mga panitikan na ating pag-uusapan ay matatagpuan sa Timog Silangang Asya na isinalin sa wikong Filipino ng mauhusay nating manunulat. Ikalawa, naipamamalas... Okay, muli lamang po na ulit ito. Dumako tayo sa ikalawang pamantayan. Ang pamantayan na ito ay pamantayan sa pagganap. Inaasahan ng mag-aaral ay makapagsasagawa ng malikhaing pangihikayat tungkol sa isang book fair ng mga akdang pampanitikan na matatagpuan sa Timog Silangang Asya. Ito ay gagawin sa pagtatapos ng unang markahan. Huling linggo sa pagtatapos ng unang markahan. Para sa layunin natin ngayong araw na dapat ay matiyak at magawa ng mga mag-aaral sa inyong klase, ang layunin natin ay bilang mag-aaral magagawa ko na mauri ang tiyak na bahagi sa akda na nagpapakita ng pinakamataas na katotohanan, kabutihan, kagandahan batay sa napakinggang bahagi ng nobela. Pero bago 'yon, alamin muna natin kung ano ba ang nobela at kung ano ang nobelang ating pag-uusapan ngayong araw. Pag sinabi nating nobela, ito'y isang mahalagang uri ng panitikan na isinusulat sa pinakamaayos na pagpaplano at pagbabalangkas ng importanteng bahagi at sangkap. Sa makatwid, ang nobela ay maayos na nakahanay ang mahalagang pangyayari na gustong ipakita o sabihin ng autor sa kanyang nobela. Mayroon itong sinusunod na sangkap at elemento kagaya rin ng ibang mga panitikan. Tandaan natin na ang nobela ay sumasalamin sa mga isyo sa lipunan. Kapag sinuri mo ang nobela, makakatuklas ka na mayroong mga nagaganap sa lipunan na nakrimen na, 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 na isyo, na kailangan pala natin bigyan ng solusyon o mungkahing solusyon kung hindi natin kaya ng agarang solusyon. Ang ating pag-uusapan na nobela ay pinamagatang gapo na isinulat ni Luwalhati Bautista. Nariyan din ang ilang mga halimbawa ng kanyang ginawa. Ito po ang kanyang ito ang pabalat na libro ng gapo. Ito rin naman si Luwalhati Bautista at itong number 3 o ikatlo na larawan ay nagsasaad nang isang halimbawa ng nobela na sumibol no panahon naman ng Kastila. Kung tayo magbabalik-aral, may mga nobela po na matatagpuan o sumibol sa bawat panahon. Sa panahon, balikan lamang natin kung anong nobela iyon. At sa kung kanina sinabi natin na ito'y sumasalamin sa lipunan, sa, sa isyung panlipunan, sa madaling salita, kung ang nobela ay sumibol noong panahon ng Kastila, naglalaman ito ng mga pangyayari at mga isyu na, nang, na naranasan ng mga Pilipino sa panahon ng Kastila. Sa so, halimbawa na rito, ang Noling ni Tangere. Tangere sapagkat Latin ang uh, titulo ng isang makakastilang nilalaman na nobela. Ikalawa na, na ang Doktrina Kristyana, Nariyan din ang Urban at Pilisa at ang iba pang mga halimbawang nobela. Sa mayroon din tayong uh, nobela na sumibol sa panahon ng Hapon at ang pa, ang ating pinag-uusapan ngayon na Gapo ay sumibol naman o na, nilikha sa konteksto ng panahon ng mga Amerikano dahil ilan sa mga karakter din natin ay mga sundalong Amerikano. Atin alamin at uh, bigyang kahulugan ang mga salita na matatagpuan natin sa pag-aaral ng nobela o isang bahagi ng nobela. Sa atin pong nobelang gapo, meron tayong tinatawag na Freedom Pad. Kapag sinabi mong Freedom Pad, ito yung mga uh, pagbebenta ng aliw, isang lugar kung saan ang mga babaeng Pilipina noon ay uh, pumupunta dito para ibenta yung kanika nilang mga katawan sa mga sundalo na pumupunta sa freedom pad. Ikalawa ay ang yardbird. Ang yardbird po ay parang uwak na ang katangian ay tumuka ng tumuka ng mga tira-tira kung tawagin na pagkain, stateside goods at whatever na pwede natin sabihin na isang insulto sa mga Pilipino sapagkat meron tayong katangian na ganito no na oy sayang ito kailangan natin ito pwede pa ito iyan e yung mga linyahan natin at uh, dahil ibang tao ang nakaka nakakita nagiging insulto ito para sa atin sapagkat uh, Nagiging mababa ang pagtingin ng mga dayuhan sa atin dahil sa, sa gawaing iyon. Pero sa ating mga Pilipino, hindi big deal ito sabagat ito'y katangian na po natin. Ikatlo, ikatlo ay ang magdalena. Ang magdalena ay ang mga babae na nagbebenta ng kanilang katawan. Ah uh, hindi natin pwedeng husgahan ang mga taong ito sapagkat wala tayo sa kanilang lugar. Marahil nakikita na lamang nila na iyon yung natatanging solusyon para sa kanilang uh, pamumuhay ng panahon na iyon. Ang basa militar, ito naman yung pinagtatrabahuhan ni Modesto na, at nariyan ang mga sundalong Amerikano. Stateside goods ay mga produkto na patapon na galing sa ibang bansa. Pinakikinabangan ng mga Pilipino nung panahon na iyon sapagkat imported nga eh. Mahilig tayo na uh, maka-experience o makuha yung experience na kakain tayo ng imported na tsokolate, imported na mga delata. At dahil kahit patapon na ito, maranasan mo lang ay mainam na sa pakiramdam, ayan yung mga salita na maririnig natin sa isang bahagi ng nobela. Siyempre, ang uh, nobela ay hindi magiging nakalilibang para sa tagapakinig o mambabasa kung wala itong tunggalian. Alamin natin na meron, o, meron tayong pinag-uusapan na tunggalian. May mga tunggalian na Pisikal. Sa pisikal na tunggalian ay nilalaman ito na tao laban sa mga elemento at puwersa ng kalikasan. Hindi mo kailangang makipagbuno dito. Kaya nga lang uh, may konteksto ito na si karakter sa nobela ay kailangang paglabanan ang nangyayari sa kanyang paligid gamit ang kanyang pisikal na katauhan. Ikalawa, meron tayong tunggalian na tinatawag na laban sa kapwa. Ang pakikipagtunggali ng unang karakter sa ikalawang karakter, batay sa sitwasyon na nangyayari sa loob ng nobela. Ikatlong tunggalian ay ang psikologikal na tunggalian. Dito bumapasok ang tao laban sa kanyang sarili, kung saan kailangan uh, paglabanan niya yung kanyang sariling konsensya. No? Sapagkat mahirap naman tunay na kalaban natin ay ang ating mga sarili. Kuminsan ay hindi natin kaya na magdesisyon ng basta-basta lang kasi nga ang kalaban natin sa mga ganong gawain ay ang ating mga sarili. Aalamin po natin at susuriin yung nilalaman ng nobela sa pamamagitan ng mga sangkap na ito. Ang unang sangkap ay ang tagpuan. Kapag sinabi mong tagpuan, natural kung saan nangyari yung mahalagang pangyayari sa nobelang ating pinag-uusapan. Maaaring sa Freedom Pad, ngunit mas mainam kung sa base militar ang ating pipiliin. Sinusuri na natin yung nobela habang tayo ay nag-aaral din ng sangkap. Kaya kailangan ang requirement para sa pakikinig ng video na ito, alam mo na kung ano yung papanoorin natin na gapo o babasahin na gapo bago mo maintindihan ang aking mga sinasabi. Ikalawa ay ang tauhan. Sa tauhan sila yung mga kumikilos at binibigyang Uh, nagbibigay buhay sa ating nobela naryan si Modesto, nandiyan si Michael Taylor, si Magdalena ang Amerikanong Sundalo. Bawat isa sa kanila ay may ginagampanang tungkulin na nagpapakita ng kalagayan ng mga Pilipino at ginagawa ng mga Amerikanong Sundalo sa atin. Nung mga panahon na naisulat ito at nasaksihan ito ni Luwalhati Bautista. Kung hindi man niya nasaksihan, ay marahil na niya habang ginagawa sa habang ginagawa niya ang nobelang ito. Nabasa niya mula sa ibang mga sanggunian. Ikatlo, ang banghay ay ang pagkakasunod-sunod ng pangyayari kung saan nakalahad yung simula, yung gitna hanggang dulo ng ating nobelang pinag-uusapan. Sa ikaapat na sangkap, meron tayong pinag-uusapan dito na pananaw. May mga nobela na ang may akda ay kasali bilang author ng kanyang sariling akda. May mga nobela na kapag sumulat ang author ay tila nakikipag-usap siya doon sa kanyang nilikhang karakter. At merong mga nobela na ang pananaw ay nag-o-observe lamang ng nang nangyayari sa paligid ang author. Sa makatwid, kailangan mong masuri kung ano ang pananaw ng isang kwento na iyong binabasa. Kung kasama ba ang may-akda kung siya ay tipong nakikipag-usap lamang o kung siya ay nag observe bilang kasapi o ng kanyang sinusulat. Yan ang una, ikalwa at ikatlong pananaw. Kung susuriin mo ang ating uh, nobelang pinag-uusapan, maya-maya ay ibabalangkas natin kung ano ang mga sangkap na ito. So naipaliwanag ko na ang iba't ang pagkakaiba't iba, pagkakaiba't iba, pagkakaiba-iba. pagkakaiba iba paumanhin, pagkakaibay ba ng mga pananaw. So, ngayon, tayo ay dumako na sa iba pang sangkap. Tandaan mo na mayroong damdamin, pamamaraan, yung stilo ng pagsulat ng manunulat, yung pananalita ng manunulat, at kung ano yung mga simbolo na kanyang ginamit. Kung ang pag-uusapan at hahanapin natin ay simbolo, nariyan yung uh, pridampan, yung pinakambahay aliwan. Nariyan ang yard bird bilang uwak. Nariyan ang stateside goods. Yung mga nasa talasalitaan kanina ay maaari din nating maging simbolo sapagkat mga material sila na maaaring bigyan natin ng mahalagang uh, konteksto sa paano sila ginamit sa loob ng nobela. Narito naman ang mungkahing gawain kung nais mong suriin ang nobela Batay sa Sangkap, maaari mo diyang ilahad kung ano yung mga uh, nilalaman ng ating nobela. Susunod nating layunin ay ang matuklasan natin ano bang tunggalian ng umiiral sa loob ng nobela. Physical, psychological o lipunan. Ayan yung tatlo kung ating babalikan. Mayroon din ako dito mga katanungan na nakatutulong para matiyak mo kung anong tunggalian ang nangingibabaw sa nobelang Gapo. Kapag sinabi mong tunggalian bago tayo tumungo sa ating mungkahing gawain na pwede mo ring ipagawa, ang tunggalian ay nagbibigay daan sa madudulang tagpo upang lalong maging kawili-wili at kapaki-pakinabang ang mga pangyayari tatandaan po natin yan, ano, na nagiging kawili-wili kapag may tunggalian ang isang binabasa nating teksto. Inaabangan mo kung mag-aaway ang dalawang karakter, kung magsasagutan sila, kung paanong haharapin nila ang mga suliranin na nasa loob ng kanilang, na nandoon sa loob ng kwento. Tandaan din natin na merong apat na tunggalian mayroong mga tunggalian na tao laban sa tao, tao laban sa kalikasan, tao laban sa lipunan, at tao laban sa sarili. Kung iisa-isahin natin yung tunggalian na yon. Sa ibang termino, tatlo lamang ito. Yung ibinigay ko sa inyo kanina. Yung physical, psychological, at lipunan. Ikaapat, ang umiiral na pakikipaglaban, pakikipag-away o pakikipagtunggali ng tauhan sa akda ay tinatawag na tunggalian. Narito ang mungkahing gawain kung nais mong gamitin ang video na ito sa iyong klase. Gawain Panuto, gamit ang malikhaing estratehiya ay gagawa ang bawat pangkat ng isang video clips na nagpapakita ng tunggalian sa nobelang gapo. Bakit mahalaga na maibigay natin ang isang halimbawa na ito nagawain? Um, Pwede naman kasi nating gawing artista ngayon, ang mga ating mga mag-aaral. Sa aking karanasan ay kinatutuwa nila ang ganitong gawain. Kaya kung itong iyong gagamitin, narito ang pamantayan na pwede mong gamitin. Kailangan hindi ito lalampas sa dalawang minuto upang sa gayon ay maging uh, kawili-wili sa mga tagapanood. Kailangan din gumamit ng wika na Malinaw at matatandaan ang linya na iyon bilang isang mahalagang linyahan na nagpapakita ng matibay na konteksto ng tunggali ang napapunta sa bawat pangkat nila. So, yan lamang po ang ating gawain ngayong araw o mungkahing gawain sa pagtuturo ng isang nobela na Nasa ika-apat na linggo ng Ikasiyam na Baitan. Hanggang sa muli, magkita-kita tayo sa Wika Panitikan YouTube Channel. Do not forget to like and subscribe sa channel na ito para sa ilang pang mga idea sa pag-aaral ng wika at panitikan. Muli, mahalin mo ang wika mo sapagkat ito ay kasama at pagkilala sa iyong tunay na lahi paalam